gipangita, guys. Among gipangita ang amo ang bawal lumabas. Ipalabas na mo wal dito kay guys kinitago. Ay, gadlok sa paggawasan kaluwawa naman ang pusa namin. Ipalabas namin kasi baka magpupo, guys. Wow, cute. Good morning! Hi guys! Welcome to my channel. Aron agtuta magsuroy ta guys. Kay wala sa dila na walay lipsticks kay maskarahan man na guys. Oh, di niya makitaan, di ba? Sige. Agtuta karon dara ang maskara oh. Useless laman ang lipstick guys. Oh, ano oh. Saan pagwano? Ana, lapaw na ta. A few inches later. Amo siyang gipangita, guys. Among gipangita ang amo ang bawal lumabas. Ipalabas na mo wal dito kay guys kinitago. Kay gadlok sa paggawasan kaluwawa naman ang pusa namin. Ipalabas namin kasi baka magpupo, guys. Wow, cute. Hi. Yan tuwing mag-alis kami, guys, kasi baka magpupo itong miming namin. Diyan, magpainit ka dyan. Tingnan mo guys. Oh. One eternity later. Dali. Mag-vlog tayo kay bago tayong dapat. Dali. Ito guys, oh. Ang apo ko, very sweet apo. Ligo na siya. Sayo kay siyang ligo. Hi. Oh, tingnan nyo. Siya. Hi, Kuya Ino, Perlino. Oh, Lolo Ino. Hi. Fans ko si Lolo Ino. Cute daw. Sabi ni Lolo Ino, cute ka daw. Wala man siyang babae. Wala. Sa iyo na lang ito, Lolo Ino. Sa iyo na lang. Kaya daw siya kay Lolo Ino. Ay, Lolo Ino. Tong cute naming baby. Gusto ba kayong sabihin? Wow. May apo eating mansanas. May I get one? Can I get one? Thank you. Very. Ang gas di tayo. Hatag niya guys. Kanahan siya kay mansanas. Pabuhat siya, maghidlaw siya. Maghidlaw siya sa mansanas ba? Yajay kong ipira siya. Kaya kita siya. Hoy! Masuko na po itong kaunon dito. Mahulot to. George! Dili mo kaon, George! Hi! Dito ako na. Ayan ako yung jacket. Hindi ako na. Ito. Hindi ako makaayon. Okay, ayos natin. Butang ng dala. Butang? Okay, butang natin dito. Ito na yan. Sabihin mo, sabihin mo sila. Hi! Ang jacket lang. Ay! Sabihan mo. Ano gawin mo? Sabihin mo sila. Natulog ako dyan. Diyan, natulog Hindi sila. pwede Tayo na. musura kang fasting. Kaya baba na po ng mo ang resulta. Lama o. Nang kayo
Dapat tama ang makuha sa tuan, dugo nimo. Dapat sa yung mo, lasais na ano mo dito. Lasay? Oo. Payuman ang mga laboratory kay mo man na mga tiguang sayuman. Ang tao dito ay walang higating. Kurian, ay, tawagan ako kay tulong na sigang-gang. Oo, ako. Walang iba kundi ako. Because if there's anyone that can truly appreciate how special you are, it's yourself. And that is why I am the best. And that's why I'm standing here at the podium in front of all of you. While most of you out there can only wish that you could have done better. Thank you. And good luck sa inyong lahat. Sus, di kong bayaran ko ng mga teacher at barkada. Oo, tanggit ko na. Tatawag na ako, guys. Parang talagang Dako na ka. Anong nagdako ko? Yung dako man eh. Pagdako na eh. Sasay na! Ibuwag ka na! Kaya po sa nanay ka! Balay day ka! Hindi mo ito dyan. Wala, sinutod ka, mura ka gamsahan. Yung kaya hindi na lang. Okay, sinut na siya. Kaya nga siya, okay, hindi na lang, diba? Tanggalin na natin. Tanggalin na natin. Hala, Nasingot nagsingot na. na no. Sabihan mo sila. Nagsingot na ko. Wow, nag-exercise na. Wala na ang paso. Kailangan nag-online sa akong ilang ginaingon, Jir. Yan ba? Naya ko. Kaporta sila. Ano, ito na. Hindi ko pena ron. Sige, alis na ako. May laro pa kami. Dakpan man na si Bubuyan Bye. na po. Ano mo kay Lola? Ano kay Lola? Basta lang ka. Sige, isa pa daw. Kailangan mo? Happy tayo. Ikasapan ko niya. Nanay, nakita ka. Ay, yaw. Then stir it, stir it, stir it. Stir it. Then what is brown? Well, what's ramen? Wala, gusto ko ng noodles. Wow! Sige, mamaya. Sugoy! Sugoy! Ah, sugoy! Waong ng koy. Sukoy-sukoy na ito. Nice, sir. Habang kakablo. Ayan mo na nating Sukoy-sukoy na pakuluin. ito, ma. Mantayan, baka mag-awas-awas dyan. Oh, ito ang toppings. Lagay pagkaluto na. Itong onion. Basta itong seaweeds. Ito. Siwi na! Ay, lami kayo, Diana. Kain ba kayo ba? Ay, ang lola, oh. Charap, charap. There we go, diba? Lagyan natin itong Kain mo toppings. lang? Ah. Lagyan- Ay,
seaweed dili guys. Gochujang. Kita seaweed. Gochujang. Gochujang. Maya, kain ka dyan. Gochujang. Gochujang. A few inches later. Gochujang. Wow, late na ka. Sweet. Tagaan ko niya guys, oh. Muna yan si biscuit. Hindi pa man siya. O kayo. Siya ang yung Si Lolo. Nalulo, sige mo ito pag kinuha. Hi guys! Welcome to Daddy's Vlog Proud! Kaya, magawa tayo ng whistle. Look. So, magganyan ka big, small na hole. Tapos mag-breathe in ka. Nawala naman ang whistle ko. Yan. So guys, natanggal na yung iking ka dito. Mag-whistle pa rin ako sometimes. Nawala naman ang whistle ko. So guys, subscribe to Daddy's Vlog Proud. Tapos, subscribe mo na dito. Subscribe na. Click the button. Tapos, hindi ko ipakita paano ko pa whistle. Kaya, subscribe mo na. 5, 4, 3, 2, 1. So, ganito. Narinig niyo niya guys? Ganito. So guys, again naman natin. So, i-breathe naman natin. Wala pa rin narinig. Hindi ko talaga guys. Kailangan natin mag-1 hour later. Hindi pa rin guys mag-whistle. Meron ako special talent. Ready? Boom! Think some ghost. Alam mo yan guys. Diyan, mamaya ko na i-show kung subscribe na naman kayo. Mag-tiktok na daw kayo para lang kay Niana. Si daw So dance ko kayo. mag-tiktok tayo. Yan. Yung mga dance ko ni Niana. Yan, sige. Okay, 1, 2, 3. Sige, ano natin. What's up? It's exam girl na pagi. I don't wanna if I go fuck crazy. With the channel like your number one baby. Okay, ano pa? Yung mga usugod, yung mga TikTok mo. It really hurts. Ang mahal ang ganito. Sino pang pingil ko? Hindi magkako ng gulo. O ganun lang pala. Kailangan ko ang sasabihin. Hi, girl! Ano man ikaw? Si Jack! Ay! Ayaw ko na sa'yo! Guys, sige na guys. Bye na kay. Magkuha na po ko. Kuha po sa mga bata. Ako na pong akataron. Kaya gipaningot. Yung dula sila guys. Sige, bye-bye. Sa sunod na po na vlog na ako magkita. Taha. See you on my next vlog. And don't forget to subscribe. Bye-bye you. Subscribe to my Lola! Next.